Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Danilo Dan Navarro here. Ngayong araw na to, tuturo ko sa inyo kung paano mag-clear history. Clear history. Sa Android mobile. Yan sa mga cellphone nyo. Paano ba natin malilinisan yung mga ating napapanood na. Paano natin mag-clear yung history. Okay. Paano rin ito? Guys, umpisa na natin. I-click po natin yung Google Chrome. Ayan. Sa bandang taas, sa bandang kanan, may tatlong dot. I-click po natin yung tatlong dot. Ayan. Makikita nyo po dyan yung history, yung panglima sa hanay. Click po natin. Ayan. So, i-click po natin yung clear browsing data. Ayan. Sa bandang ibaba, mayroon po makikita ang clear data. I-click po natin yan. Clear data. Ayan po yung lalabas. Pagpipila natin. Last hour, last 24, last 7 days, last 4 weeks. Doon po tayo sa all time. Click natin yung all time. Ayan. Tapos, pindutin natin yung clear data sa bandang ilalim. Ayan. So, doon sa tabi ng cancel, click natin yung clear. Ayan. So, ayan na yung resulta guys. Clear na yung history. Next is sa English naman. Okay? Okay. Click the Google Chrome. Yes. After that, click the three dot at the upper right portion. Then click history. Okay. And click the clear browsing data. Okay. And there's choices. Last hour, 24 hours, 7 days, last 4 weeks, all time. Now, click all time. Yes. Right. Then click the clear data at the lower portion. Beside the cancel, click the clear. And that's the result.